Sinulog Dance Offering. Sa 5th placer sa Sinulog sa Kabataan 2024. 5th placer, Best in Musicality, Sinulog sa Kabataan 2024. 5th placer sa Sinulog Grand Parade 2024. O 4th placer sa Best in Musicality, Sinulog Grand Parade 2024. Sila usap ang second runner-up sa Sinulog sa Karen 2024. Mga kaisunan, ang tagaan sa masipag papa, ang Dribo Mamulokon, o ang ilang choreographer, si Sir Mark Angelo Romeo.